Narito na ang mga nakakatakot na video na nakunan ng kamera. The abandoned dirty closet. Ang video na ito ay kuha mula sa isang home security camera kung saan makikita ang isang babaeng nagngangalang Felicia na naglalaro lang kasama ang kanyang aso sa likod ng kanilang bahay bandang hating gabi. Tahimik ang gabi, tila normal lang ang lahat, hanggang sa may narinig siyang boses na nagpakilabot sa kanya. What the fuck? Bigla na lamang may boses na narinig sa background, isang malamig at nakakakilabot na tinig na nagsabing, "Get out!" Agad na napatigil si Felicia. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang boses. Wala namang ibang tao sa paligid. Pero ang mas nakakakilabot pa rito, habang naririnig ang boses, biglang gumalaw ang kurtina sa gilid na parang may dumaan o dumampi dito. Pero pagkatapos ng boses, tumigil ulit ito sa paggalaw na tila walang hangin. Sa sobrang gulat at takot, pumasok agad si Felicia sa loob ng bahay. Ayon sa kanya, hindi pa siya nakakaramdam o nakaranas ng kahit anong paranormal na pangyayari noon. Hindi niya rin alam kung ano nga ba talaga ang narinig niya. Isa lang ang malinaw, may kakaibang nangyari noong gabing iyon. God! What the fuck? Ang video na ito ay ibinahagi ng isang babae na nagngangalang Mimi at ayon sa kanya, habang ang kanyang asawa ay nagtatrabaho ng 10 oras ng gabi sa isang welding shop, isang kakaibang pangyayari ang gumambala sa kanyang katahimikan. Bandang 10:00 ng gabi, abala pa rin sa pagwe-welding ang lalaki nang bigla na lamang may marinig siyang kakaibang ingay mula sa labas. Isang malalim na ugong o rattle ang narinig. At kasabay nito, bumukas ang gate sa labas ng shop. Sa unang tingin, iisipin mong hangin lang ito. Ngunit kung panoorin mong mabuti ang CCTV footage, makikitang gumagalaw ang latch ng gate. Parang may bumukas nito gamit ang kamay. At kung hindi pa sapat ang kababalaghan, mapapansin ding tila balisa ang mga aso sa paligid. Tahol sila ng tahol, para bang may nararamdamang hindi pangkaraniwan. Pero dahil sa pagod at dami ng gawain, pinili na lang ng lalaki na baliwalain ito at ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na paliwanag kung ano nga ba talaga ang bumisita sa kanya ng gabing iyon. Multo nga ba ito? O simpleng hangin lamang na may kasamang timing? Kayo na ang humusga.
So everybody wants to see what's behind the door, so I'm back and I'm gonna show you what's finally behind this door, okay? Sa video namang ito, isang nurse na nagngangalang Cheyenne ang nagbahagi ng isang nakakakilabot na karanasan mula sa ospital na kanyang pinagtatrabahuhan. Ayon sa kanya, may isang partikular na palapag sa ospital na kinatatakutan ng halos lahat ng empleyado. At sa floor na ito, may isang kwarto na inaayawan at iniiwasan ng lahat. Walang gustong dumaan, lalo na't hindi na gustong buksan ito. Nakasaad sa pinto ang isang nakakatakot na mensahe, "Do not remove, save." Pero nang tanungin ni Cheyenne ang ibang staff, wala ni isa ang may ideya kung ano ang ibig sabihin nito. Sa kabila ng babala, pinilit ni Cheyenne na buksan ang pinto. Nang sa wakas ay mabuksan niya ito. So everybody wants to see what's behind the door, so I'm back and I'm gonna show you what's finally behind this door, okay? Alright, so one more time, this is everything that's wrote on the door behind this door in this hospital, and it's been unlocked, so I'm gonna go inside. Dude, I'm so scared, I don't even want to open it. So far this looks like an abandoned dirty closet and Tiningnan niya ang loob at doon siya napasigaw at biglang isinara ang pinto sa takot. Ayon sa kanya, may nakita siyang maputlang mukha na tila nakasilip sa dulo ng madilim na silid. Isang hindi maipaliwanag na presensya na agad nagpatayo ng balahibo niya. closet and Mula noon, hindi na siya muling nagsalita tungkol sa nangyari. At gaya ng iba pang staff, tila naging isa na rin siya sa mga umiiwas sa kwartong iyon. Ano nga ba ang lihim na tinatago ng kwartong ito? Multo nga ba ito? O may mas malalim pang kwento sa likod ng kwartong ito? Ano sa tingin mo? Comment mo sa baba. closet and Alas 3 ng madaling araw, oras na kadalasang iniiwasan ng marami. Isang truck driver na nagngangalang Ken ang bumabiyahe sa kahabaan ng I-57, isang interstate highway na matatagpuan sa border ng Missouri at Illinois. Habang tahimik siyang nagmamaneho sa gitna ng dilim, may isang bagay na pumukaw sa kanyang mata mula sa gilid ng kalsada. She can go meet up with him and see if she can get him to confess. And it's a tough decision, I'm sure, but Amy ultimately agrees. So she wears the wire, and she meets up Chuck, and she and it's a tough decision, I'm sure. Isang nakakapangilabot na anino na gumagapang sa kanyang paningin. Hindi niya ito maintindihan. Sa tagal na niyang truck driver, wala pa siyang nakita na ganito. Kaya't sa kanyang pagkagulat at pagkalito, agad siyang huminto sa tabi ng highway at sinilip ang kanyang dashcam footage. At dito nagsimulang tumindig ang balahibo niya. Makikita sa dashcam ang isang misteryosong babae na nakasuot ng puting damit na biglang tumawid sa kalsada, parang lumitaw mula sa kawalan. Ngunit ang mas nakakakilabot, kinabukasan, sa parehong eksaktong lugar, may naganap na aksidente. Ayon sa mga nasangkot sa insidente, may nakita raw silang babaeng nakaputi sa gitna ng kalsada, dahilan upang bigla silang magpreno at lumiko na naging sanhi ng banggaan. Pero, ayon sa CCTV footage ng mga autoridad, walang kahit sinong babae ang nakitang tumatawid. Ang nakita lang ay ang sasakyan na bigla na lang lumiko at bumangga. Hindi makapaniwala si Ken. Posible ba talagang may multong babae sa highway na ito? O isang masamang pangitain na nagbabala ng paparating na trahedya? Ikaw, anong masasabi mo sa misteryosong babaeng ito? Multo nga ba ito? O isang malagim na paalala na may mga bagay pa ring hindi natin kayang ipaliwanag? Comment mo sa baba. Sa video na ito, isang lalaki ang nakakuha ng kakaibang nilalang gamit ang kanyang cellphone bandang alas 10 ng gabi. Sa una, akala niya ay isang ordinaryong tao lang ito dahil tila ito ay nakasuot ng puting damit at gumagapang sa di kalayuan. Pero nang lapitan niya ito, dito na nagsimulang bumalot ang kilabot. Isang nilalang na may nakakapanindig balahibong mukha
ang tumambad sa kanya. Hindi na ito mukhang tao. Maputla, nakakatakot ang mukha at tila nakatingin diretsyo sa kanya. Agad siyang umatras, nanginginig sa takot. Sa kasamaang palad, dahil sa limitadong konteksto ng video, hindi malinaw kung ano ang nangyari pagkatapos, kung tumakbo ba siya o may mas nakakatakot pang sumunod. Ngayon, maraming nanonood ang nagtatanong, totoo nga kaya ito? Isa bang multo o isang prank lang? O baka naman, may mga nilalang sa paligid natin na ayaw lang nating makita. Ano sa tingin nyo? Comment nyo sa baba. At iyan ang mga nakakatakot na video para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo ang mga kwento natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang kababalaghan at misteryo na ating tatalakayin. I-click mo na rin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating uploads. Ako si Dark TV PH at tandaan, sa mundong ito, hindi lang tayo ang naririto. Hanggang sa muli at ingat ka palagi.